Sa pangatlong araw ng tigil pasada, sinabi ng Department of Transportation na handa silang pagbigyan ang mga hiling ng mga operator at driver kaugnay ng jeepney modernization program. Pero ang pagsuspinde sa consolidation ng mga chauffeur, hindi raw kayang ibigay ng pamahalaan. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard De La Peña. Idinaan ng mga miyembro ng grupong Piston ang pangatlong araw ng kanilang transport strike sa pagmarcha sa Mendiola. Paraan daw nila ito para mas marinig ng palasyo ang kanilang mga hinaing laban sa PUV Modernization Program. Isa sa mga ipinoprotesta ng grupo ay ang consolidation o yung pag-oobliga sa mga driver at operator na bumuo ng kooperatiba o korporasyon kung saan iisang prangkisa lang ang ibibigay para sa lahat ng mayiging miyembro. Tayo ay magtutuloy-tuloy. Hindi dito matatapos ang transport strike, kundi ito ay magtutuloy-tuloy ng pagkilos ng mga driver at operator laban dito sa pananatili ng Ombus Franchising Guidelines. Sabi naman ni Transportation Secretary Jaime Bautista, handa ang gobyerno na pagbigyan ng mga hiling ng drivers at operators. Kabilang na rito ang mas mahabang validity ng prangkisa na aabot sa 5 taon mula sa 1 taon lang. Pero sabi ni Secretary Bautista, hindi nila kayang pagbigyan ang inihihirit na suspension o pagbasura sa consolidation. One very important issue that sabi namin non-negotiable ay yung industry consolidation, no? Because we really need the players to consolidate into cooperative or corporation. Hindi namin talaga pwedeng pagbigyan is yung ayaw nilang mag-consolidate, no? Dahil sa tingin namin, this is one of an important component of the Public Utility Modernization Program. Sa ilalim ng PUV Modernization Program, may hanggang December 31 ngayong taon ang mga chauffeur at driver para mag-consolidate. Ayon sa gobyerno, mabibigyan ng mga benepisyo katulad ng government subsidies at magkakaroon din ng mas madaling akses sa mga pautang o credit facilities ang mga mag-consolidate bilang transport cooperatives. Mas magkakaroon din daw ng sistema sa mga biyahe ng mga pampublikong sasakyan. Kung ngayong araw matatapos ang 3 araw na tigil pasada ng Piston, ngayon pa lang magsisimula ang transport strike ng grupong Manibela. Tuloy na tuloy po ang 3 days transport strike natin mula Miyerkules, bukas, hanggang Biyernes. Kanina, ibinilandra ng Manibela ang kanilang mga sasakyan sa Mendiola bilang protesta sa PUV modernization. Hindi rin kontento ang Manibela sa mga ipinangako ng LTFRB. Mismong gobyerno natin ang bumababoy sa atin. Wala na kaming tiwala sa DOTR at LTFRB. Kinakailangan nang makinig ang ating Pangulo dito. Pero bukod sa mga miyembro ng grupo, mayroon ding sumali na miyembro ng ibang transport group gaya ng Pasang Mazda at Acto. Nagpadala naman ng mga sasakyan ng MMDA para may masakyan na libre ang mga apektado ng strike. Ayon pa sa MMDA, normal lang ang daloy ng traffic sa kabila ng tigil pasada. No need para i-suspend natin ang ating number coding. Assessment of this morning's rush hour, sir. So far the same rush hour, same volume of vehicle. Yung ating travel time is almost the same. So walang ganong impact as far as traffic management is concerned. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard De La Peña, News 5. Mga kapatid, Lucy Cruz Valdez po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.